bagal ng weight loss ko. Hello everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. For today's video, pag-usapan natin yung pinaka-common na question na nababasa ko sa comments, sa mga DMs, at saka sa mga emails. Na-discuss ko na tong topic na to before kasi maraming ang nagtatanong. So, yung link nung video na yon ilalagay ko sa description down below. Pero bago ang lahat, guys, pag-usapan muna natin, bakit mabagal ang weight loss mo? Una sa lahat, ketogenic diet, low-carb diet. When we do keto, when we do low-carb, yes, maraming mga tao yung nagki-keto, naglo-low-carb kasi gusto nila mag-lose ng weight. Kasi nakita nila sa mga, kung kani-kanino, sa karamihan, na from obesity, naging normal yung kanilang weight, naging super hot na ni ate, ni kuya, dahil sa pag-follow nila ng keto and ng low-carb. Pero, hindi sila naging healthy or hindi nila na-drop yung extra water weight, yung extra fat na meron sila sa katawan nila dahil finalo nila si keto and si low carb. Medyo magulo, explain ko ng konti. Kung umiinom ka every time na nagsasabi ako ng keto and low carb, malamang lasing ka na. When you follow ketogenic diet kasi or low carb diet, ang ginagawa mo is nag-i-introduce ka ng mga healthy na pagkain sa katawan mo. Isa-stop mo yung sugar na nakakasama sa katawan, na addictive para sa katawan. Isa-stop mo rin yung carbohydrates, tapos yung mga chemicals, yung mga refined everything, isa-stop mo muna yon. So, as a result, syempre, magiging healthy talaga yung katawan mo. Dahil healthy food options na lang yung binibigay mo sa katawan mo, nagkakaroon ngayon yung katawan mo ng time para i-repair yung mga nasira mo, yung mga previously nasira dahil, or yung mga cells na previously nasira dahil dun sa mga masasamang pagkain na kinakain mo, dun sa mga inflammatory na pagkain na kinakain mo, at saka dun sa pag-excess or pagkain mo ng excess na carbs and sugar. Dahil nagre-repair na yung katawan mo at dahil healthy na siya, hindi na niya kailangang i-retain yung extra water at saka extra fats na meron ka. Kaya nadadrop yung weight, kaya ka naglo-lose ng weight. Ibig sabihin, ang basehan kung nagagawa mo ba properly si ketogenic diet or si low carb diet is kung ano yung nararamdaman mo at saka kung gaano kaganda yung glow ng skin mo, kung gaano kaganda yung tubo ng buhok mo, kung gaano kaganda at saka ka-shiny yung nails mo. Kung naging mas masarap ba yung tulog mo every night, kung madali ka na lang bang matulog ngayon, hindi kagaya dati, kung ngayon ba magaan na yung pakiramdam mo at saka mas nakakapag-focus ka na ba ngayon kumpara dati. Huwag niyo pong gagawin na basehan yung number of pounds sa timbangan kasi hindi naman po doon magre-reflect kung gaano kaganda at saka kung gaano ka-strict sa pag-follow ng keto and low carb. Ang makikita mo lang sa timbangan is kung gaano kalaki yung water weight na nalaglag sa'yo. Hindi mo rin makikita sa timbangan kung gaano karaming fats yung na-drop mo. Kasi kapag natanggal si fats, napapalitan siya ni muscles. And si muscles kasi mabigat yon. Kaya ibig sabihin, natanggal si fats pero napalitan naman siya ni muscles kasi nag-grow yung muscles mo. Especially kung nag-gym ka na tapos nag-weights ka. Ibig sabihin, may possibility pa nga na mas bibigat ka. Or hindi ka makakaalis dun sa current weight mo. Kasi kapag itong si fats, pabawas na ng pabawas. Syempre, di ba, ibig sabihin gumagaan na tayo kasi lumiliit na rin yung katawan natin kasi lumiliit na si fats. Ang nangyayari naman, napapalitan naman siya ng muscles. Ayaw nyo ba yun? Gumaganda yung muscles nyo, especially kung nag-workout kayo tapos nag-weights kayo. So, mas nade-develop yung muscles ninyo. Ang problema, si muscles, maliit lang siya pero mabigat siya. Itong si fats, malaki siya pero magaan siya. Para tayong nagko-compare sa 1 kilong bulak, ganyan siguro kadami yung, let's say, ganito karami yung 1 kilong bulak at saka 1 kilong pako. Ganito lang kakonte yung 1 kilong pako. So, kung ipapasok mo sa katawan mo yung 1 kilong bulak, ganyan kalaki yung magigain mo na weight. Kung ipapasok mo sa katawan mo yung 1 kilong pako, ganito lang kaliit yung magiging katawan mo. Medyo weird yung example, pero naiintindihan nyo naman ako, guys, 'di ba? Parehas lang na 1 kilo yung ipinasok mo sa katawan mo, pero ang itsura, si bulak na 1 kilo
kilo, ganyan kalaki. Yung pako na 1 kilo, ganito lang kaliit. Ganon din yung mangyayari sa inyo. Dahil nagda-drop na si fats at nag-grow si muscles, syempre, hindi nyo yun makikita na magre-reflect sa timbangan. Kasi ang makikita nyo sa timbangan is hindi nagmo-move yung weight ninyo. Kasi nga, babagsak si fats, aangat naman si muscles. So, para makita yon, kung gusto nyong malaman kung nalalaglag na ba talaga yung mga fats ninyo sa katawan, gamit kayo ng tape measure. Day 1 pa lang, i-measure nyo na yung braso nyo, i-measure nyo yung waistline nyo, tapos i-measure ninyo yung hita ninyo. Tingnan nyo, mostly naman kasi yung mga nag-worry na bakit ang bagal ng weight loss nila, pagdating dun sa dulo or dun sa beginning ng question nila, sinasabi nila na kasya na ulit sa kanila yung dati nilang uniform. Pero, ang bagal ng weight loss. Ibig sabihin, naglo-lose kayo ng fats. Hindi nga lang siya nagre-reflect kasi nga, pinapalitan siya ni muscles. Pero, again, tulad ng sinabi ko kanina, huwag kayong mag-focus masyado dun sa weight loss. Kanya-kanya kasi tayo ng journey, guys. Tsaka iba-iba naman tayo ng kinakain. Kaya, huwag niyong i-compare yung katawan nyo sa katawan ng ibang tao. Iba-iba din tayo ng state ng katawan. Yung iba may problema sila sa kung ano-anong bagay, yung iba naman super mabilis ng metabolism nila. Iba-iba rin tayo ng previous diet. Pwedeng ang previous diet mo is puro carbs, carbs, carbs. Ito namang si ate, overweight siya, pero ang previous diet niya naman is puro mga unhealthy na oils. Mahilig siya sa mga deep fried na pagkain. Tapos, ito namang isa, mahilig sa sweets, kaya siya nag-gain ng maraming weight. Pero, yung isa active, yung isa hindi active. So, hindi mo pwedeng ikumpara yung katawan mo sa katawan ng iba. At maliban pa doon, meron tayong tinatawag na ectomorph, mesomorph. So, hindi talaga pwede, guys. Huwag niyong ipilit, okay? Yun lang yun. Yun lang yung gusto kong i-explain sa video na to. Chill lang kayo. Basta ginagawa niyo properly si keto, ginagawa niyo properly si low carb. Ibig sabihin, every meal, meron kayong protein, meron kayong fats, meron kayong vegetables. Okay lang yan. Kung sa tingin ninyo, tumigil na yung pag-lose ninyo ng weight, dun sa video na nakalink sa description down below, diniscuss ko dun kung paano natin maa-avoid or kung paano tayo makakabalik dun sa weight loss natin. Okay pa? Thank you so much for watching and have a good day! Bye!